Wag na kayong pipikit, sigurado bakbakan to. Hey, matihan. Ito na mga idol, wag na kayong kukurap, sigurado. Hey, matihan to. Mga agdan sa kaliwa, Danilo Tabukol. Si Rendang Kagod, Hector Padilla, humahabol pa rin itong si Wacho Bumagat, lumalaban pa rin, Mo Nicolas, last 300 meters, so napilito, Tabukol pa rin sa harapan. Sinusundan ni Hector Padilla, Wacho Bumagat, humahabol, makakadikit pa kayo, si Wacho Bumagat, ayun na. Idol, nako, sakop na sakop ang kalusada. Ayan na, unang umangat sa kaliwa, Sammy Estrada, last 500 meters to the finish line. Sana makalusot pa tayo dito. Nako po, puno-puno ng sasakyan sa kaliwa, di tayo makakalusot. Kaliwa, oy! Nagkabarutan na yun na, kanya-kanyang sigitan to. Kung magaling yung sumilya, sigurado, panalo ka. Ayun na, Daniel Bagya, dito sa may bandang kaliwa umangat. Nako po, Arturo tayo sa may bandang kita, Sam Remitana sa may bandang gilid, sa may bandang kaliwa, David Hugo! Ayan na, umangat. Hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito at buhangin doon, ang masasagat mo sa tuwi-tuwi na. Ang init ng araw, lamig ng panahon, ang palaging madarama. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Hey! So, kun muna tayo, senior and parang meron ditong babae So maraming mga tour legend dito. Uy, naka-interval yung mga babae. So maraming mga Marlboro Tour Legend na kasali rito Mga 8 yata sila. Ayan. Si Danny Tabukol. Okay, harap, uno. Okay, video mo. Okay, so bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-rematihan, kailangan muna natin syempre shoutout yung ating mga major sponsor dito sa palaro, dito sa Kapas Tarlac. Siyempre, ang ating mga sponsor, si Idol Ferdinand Estrada, Rookie of the Year and lap winner Marlboro Tour. Si Sir Samson Estrada, Tour Champion. Si Ma'am Cathy Estrada, Miedos of USA. Ayan, si Ma'am Cathy din Si Manang. Si Sir Jovel Dumendel, lap winner Marlboro Tour. Ariel Maranya, Marlboro Tour Legend. Eddie Balanga ng London. Danny Bautista of USA. Si Idol Danny Salting ng USA, manager of Team Salting and Team Kamiling. Adrian Abiliera of Palau, Fred Tuayo of USA. Jerwin Camarao of Italy. Siyempre, sa atin din natin si Barangay Captain Fulgencio Castada. Sa atin din si Sir Tirso Estacio ng Canada, Pilimon Camarao ng Canada. Puro sa nagkaibang bansa yung ating mga sponsor And Maximo Gracia of Hawaii. Meron pa si Sir June Dulay of USA, Councilor Butsoy Legaspi, Cecilia Villera, Joey Cruz, and the barangay official of Barangay Kapas, Binaronan, Pangasinan. And sa ating organizer si Jonathan Umipig, and Sir Danilo Tabukol Senior and Danley Tabukol. Dito pa ba? And Kagawad Peli Tabukol of Kapas, Binaronan. So sana wala tayong nakakalimutan So napakarami ng ating mga sponsor Puro taga OFW, taga ibang bansa. Talaga lalo yung mga Estrada family. Pangunguna ni Sir Samson Estrada, Ferdinand and si Ma'am Cathy Estrada daw. So salamat po sa mga patuloy na pagsuporta nyo sa mga cycling dito sa Pangasinan. Alam namin na love nyo talaga mga cycling race dahil nasa puso ninyo pagiging isang dugong siklista. Teka nga,
Dugong siklista, habang buhay talaga yan na hindi mawawala sa puso ng bawat siklista. So, sila ngayon ay hindi na bumibisikleta, sila naman ngayon ay mga nakasuporta sa mga cycling events na ganito. Yun oh, Hector Loreto. Yan lang. Bakit mo sa idilig? Oh, shower out. Christian Miranda. Ayun, Christian Miranda. Shout out dito kay Jody Etrata. Mga pinsan nila, Ma'am Kate and Sir Ferdinand. Okay na, so ang plug down na dito si Sir Daniel Baguio rin pala dito. So pito yung kilala natin dito, Marlboro Tour Legend. So kanina hindi natin nakita yung iba eh. So medyo na-late yung iba kaya hindi natin na-picturean kung sino-sino yung ibang dumating pa na Tour Legend. So ganito talaga mga tiga Pangasinan, hindi nawawala ang dugong siklista, dugong karirista. So andito lang sa likod si Sir Danny Tabukol, si Sir Master Sergeant Carpio andito, ayan. Si Sunny Grospe dito rin pala, isang Marlboro Tour Legend din yun isang Tour Legend, bakbakan ng mga Marlboro Tour Legend to. So nawala yata yung iba, parang hindi agad may dumikit pa. Ngayon mga nakabase na sila sa Dubai. Ayun, shout out idol. So wala pa rin tayong breakaway, no more breakaway. Wala pang kumakawala sa ating mga riders. So dito si Sir Roland Carino, Elmer Tadena, Mount Desto Martos, si Sir Frederick ba yung kanina? Feliciano o Fernando de Guzman. Malakas daw yun si Sir Fernando. Okay, advance tayo dito. Tayo sa harapan. Ay, igual mo. Okay, so ito na. So nagkakabirahan na. Uy, diinan na. Ang breakdown na tayo. Okay. Ganito talaga Kumarera. Masarap kumarera dito sa Pangasinan. Dahil ang category natin ay 60 above o senior category. So andito yung mga malalakas Juancho Bumagat, Danilo Danny Tabukol, Daniel Baguio, Sir Loreto Tadena, yan yung mga tour legend. Sammy Etrata pala, si Sir Sammy Etrata. Madami pala sila dito Sunny Grospe, Sammy Etrata. Sino pa? So medyo bumibilis ang kanilang takbo, 50-55 kilometers per hour. Uy, si Roland Carino nakikipag baragan dito, nakikipagsabayan. Halos linggo-linggo, araw-araw nating naibabalag to mga to. Ganito talaga katindi sa karera ang mga tiga Pangasinan. Kami dyan na ba? Okay, advance tayo sa harapan. Tignan natin kung may nagbe-breakaway na. So wala pa rin tayo nakikitang breaking away. Puro pakiramdaman pa. Nagpapainit pa itong ating mga lolo.
Yan. Okay, so may nagbabanta na kagad si Modesto Martos ng Tarlac. Sinusundan siya ni David Hugo. So ang kanilang speed 52 kilometers per hour. So ayun, meron pa tayo isang breakaway. So mga 300 meters na lamang nito ha. Doon sa ating main trail ito, ayun, si Hector Padilla. So mamaya natin lalapitan yun ha. Dahil sa likod ni Hector Padilla dito sa main trail ito. So ito yung ating main trail ito. May breakaway isa! So dito lang magkakabalatan to sa highway. So matinding bakbakan to ha. Mon Nicolas andito, si Sir Roland. Ano mo lahat yung mga yan. Okay, so dito tayo sa highway. Sensya na po kayo sa live namin. So punta tayo sa harapan. Tignan natin kung may maghahabol na dun sa ating solo breakaway na si Sir Marlboro Tour legend Hector Padilla. So medyo bumibilis na ito ang ating mga riders. Bumibilis na ilang backbacks. Dumidin na David Hugo, Elwer Tadena, mga taga ACC Cycling Club, mga marami. Uy, hirap mag-live, delikado. So Sir Modesto Martos, Elwer Tadena, andito nakikipagsabayan. Siguro ng mga kabataan talaga itong mga ito, talagang nakasubaybay sila sa radio. Kaya talagang kuha ko nga nun, batang-bata ako, talagang nakikinig ako sa mga bakbakan ng mga siklista. Radyo pa lang nun ha. Ano na ngayon na mayroon na tayong internet. Madilim dyan. Madilim dyan. O yun, bumanat na si Sammy Trata. Sinundang kagad ni Arturo Otanes. So bumigay sa paghatak itong si Sir Loreto Tadena. So bumibilis na kaya takbo 49 kilometers per hour. So lumalayo yung ating solo breakaway. Dinitikitin kaya nila yung ating solo. Hababayaan na nilang makalayo. Dito pa lang si Juancho Bumagat and Sir Daniel Baguio, mga Marlboro Tour legend. Baka dito ng mga Marlboro Tour legend. Kumbagay nananariwa sa kanila. Nananariwa sa kanila ang dugong karirista. Dahil nung talagang kapanahunan nila hindi talaga sila nakakakarera no, madalang ang bisikleta no. Ngayon affordable na maaari kang makabili ng mga pangarerang bisikleta. So yung mga nangangarap noon na maging siklista parang ngayon pa lang natutupad. Kaya maraming salamat sa ating mga sponsor. Si Sir Rookie of the Year, Marlboro Tour legend Pierre Di Mar Etrata, Samson Etrata, si Ma'am Cathy Etrata Miados, Joel Dorenden, Ariel Maranya, Eddie Balanga, Danny Bautista, Danny Saltay, Adriana Villera, Fred Dualia, Jerwin Camaraw. Hindi ko na mabasa iba. Napakarami. Sir Tirso Estacio Pilimon, Camaraw, Maximo Gracia, Captain Fulgencio Castada, June July, Buchoy Ligaspi, Cecilia Villera, Joey Cruz, and the Barangay and SK official of Barangay Kapas, Binalo ng Pangasinan. And sa ating organizer si Danley Tabukol, Peli Tabukol, and Sir Jonathan Rosario Mitig. And siyempre sa ating race director si Sir Danilo Tabukol Sr., the Marlboro Tour legend, Gintong Alay. Napakaraming mga nakamit ng tagumpay nung siya namimisikleta pa nung kalakasan niya. Okay, so bakit guys tayo? No, medyo nagkakakitigan na itong ating mga super lolos. Mga super lolos itong mga to talagang walang poknat na kumakarera pa rin. Dito Cabudor, Fernando Di Guzman itong mga nasa harapan, si Sir
David Hugo. Ayun sa kaliwa, kumikig dito si Sir Modesto Matos, nagbabanta ng kumula sa ating peloton. Gigil na gigil ha, sumusunod ngayon itong nakatrek. Grabe, grabe ang tugisan dito, mahirap talagang tumakas, matidiin pa rin ha. Malalakas pa rin itong mga lolo natin pumadyak. Hindi pa rin basta-basta bumibigay ha. Habulin natin saglit yung breakaway natin. Dahil lumalayo na yung breakaway eh. Pantayin natin kung gaano kalayo ang lamang ng breakaway dito sa main peloton. Walang naghahabol eh. Dito tayo sa solo breakaway. Isang Marlboro Tour legend, veterans, si Hector Padilla from Urdaneta City yata ito, si Sir Hector Padilla. Nung bata tayo eh, talagang naririnig na natin yung kanyang pangalan sa Marlboro Tour. Ang kanyang speed 43 kilometers per hour. Talagang maganda pa rin ang pangangatawan nitong si Sir Hector Padilla. Ang tanong dito kung kaya niya kayang tapusin ang karera nang hindi siya inaabutan ng napakarami nating peloton, dahil meron tayong 32 senior riders na kumakarera ngayon. Si Sir Hector ay from Urdaneta, Pangasinan, Palina East yata. So number 38 ating solo breakaway, nakakalamang siya ng mga 300 meters kanina. So lumalayo pa kaya ng lumalayo o lumalapit yung ating peloton, dahil hindi pa kumakarga yung peloton natin ha. Talagang medyo nagpapakiramdaman pa ron dahil andun pa yung malalakas, Dalilo Tabuco, Juancho Bumagat. So hintayin natin dito yung peloton. Okay, this is our peloton. Approximately 300 meters lamang ng ating breakaway, solo breakaway dito sa ating main peloton. Wala pa rin humihiwalay na grupo, wala pa rin nagbabanta na humabol doon sa ating solo breakaway. So talaga maging isang siklista. Kaya tayo sumasaludo sa mga nag-o-organize na ganito, sa mga nag-i-sponsor. Dahil kung hindi sa kanila, kundi sa kanila mga sponsorship and pag-o-organize ng ganitong karera, wala tayong pagkakalibangan. Kaya yung mga pusong karerista, pusong siklista na nasa ibang bansa na, katulad nila Ariel Maranya, Eddie Balana, Sir Danny Bautista, Sir Samson Etrata, and ating Ferdimar Etrata, and si Ma'am Kate Etrata. Ayan, yung mga kahit na wala na, hindi sila kumakarera ngayon, sumusuporta naman sila sa mga riders o siklista na gustong maging kampiyon sa mga ganitong maliitan o hindi naman gaanong kalaki ang karera. Parang may kumakawalang isang riders. May isang riders ako napapansin sa harapan na kumakawala. Ayun, meron nga isa. Parang si Sammy Etrata yun ha. O, puntahan natin yung ating isang solo setting group. Yan tayo isang solo. Ang ating solo, Marlboro Tour legend din to, Sammy Etrata. Ayan. Ang ating solo setting group. So lumalayo na siya ng mga 200 meters na sa main peloton ha. Mukhang hahabulin niya si Hector Padilla. So, maganda talaga ang mga panatan nito. Basta Etrata sigurado siklista. Mga kilalang mga Etrata sa mga kasali sa mga tour nung araw. Gaya si Sir Samson Etrata, 82 years old na, and si Ferdimar Etrata na naging Rookie of the Year ng Marlboro 1992.
Magbe-birthday siya ngayon ha, January 2. Itong si Ferdimar. So shoutout and happy birthday sa ating idolo, Ferdimar Etrata. Okay, ito yung ating main peloton. Hinahatak ng Team ACC. Mga kumakalas na tayo dito. Si Sir Master Sergeant Carfio ang nauubusan na. Itong number 13 mukhang ubus na rin ha. Nawala sila Grospe. Aba, hindi tumitira itong grupo ha. Mukhang mamaya titirada to kapag huling lap. Sila. So ayun yung ating second group. Finish line area. Ito pa yung mga babae oh. Final lap. Oh, ito. Mukhang umaangat si Sir ko ha, Daniel Baguio. Mukhang magbabanta na rin to ha, magbabanta na. Final lap. Ito. So naparaming nanonood dito sa San Manuel. Yon. Grabe. Yon. Dati talaga dito. Basta sak. Ay, so medyo bumibilis na itong ating mga may humihiwalay ng grupo sa harapan. Meron na tayong nabubong third group o the second group kung inabutan si Sammy Trata. So titignan natin. Medyo bumibilis na eh. Umangat kanina si Sir Daniel Baguio sa Marlboro Tour Legend, pero Danilo Tabucol andito lang sa likuran no? And Mon Nicolas papakiramdaman pa rin sila ha? Oy, si Arturo Tanis pala ito umaangat ha? And si Juancho bumagat. So dito tayo sa harapan. Meron inabutan ni Daniel Baguio. Ito ko si Sammy Trata. Nako, pareho rin na Marlboro Tour Legend to. Nako, mukhang lumalapit na. Natatanaw ko na sa harapan si Hector Padilla. Mga 130 o 50 meters na lang ang lamang ni... Ayun na, sa likod. Ayun, sa likod. Mahabol na itong si Danny Tabucol. Kasunod na si Mon Nicolas. Umalpas na mga idolo. Bumigwas na itong si Danilo Tabucol and Mon Nicolas. Mukhang tugisin na nila itong si Hector Padilla na pag-iwanan si Sammy Trata and si Daniel Baguio. Mukhang hindi nakasabay dito si hindi nakasabay si Juancho Bumagat. So madidikitan na nila itong si Hector Padilla. Ang tanong, bakit si Juancho Bumagat napag-iwanan doon sa likuran? Excuse me po. Ito bumigwas na talaga, parehas yatang team salting to eh. Okay, so inabutan na yung ating breakaway. Inabutan ni Danilo Tabucol and Mon Nicolas. So nasaan yung ibang kalaban nila? Medyo nakikiramdam pa rin si Juancho Bumagat dun sa likuran ha. Hindi pa rin humahabol. Alam mo nga na maganda. Ay hindi, dalawa yung ating Marlboro Tour Legend. Itong nasa gitna at saka itong nasa likod, si Danilo Tabucol and Hector Padilla. Gimba. Itong si Juancho Bumagat tumahabol na. Didikitin na kaya o didikit siya doon sa breakaway. Isang Tour Legend din to ha. Wala rin kapaguran sa pagkaira itong tao na to. From Gimba, Nueva Ecija naman to. Wala rin kapagurang gumakarera itong si Juancho Bumagat. So humiwalay na rin siya dun sa main peloton.
Tignan natin kung maditikitan niya yung tatlong breakaway. Nakakalabang yung breakaway ng mga 150 meters dito kay Juancho Bumagat. Here at the town of San Manuel, Pangasinan, the home of so many pro cyclists. So, hintayin natin dito yung peloton ha. Peloton. Okay, second group natin. Si Juancho. Humahabol talaga siya sa breakaway ha. Wala kasi yung ano. Ayan na. So, ito yung ating grupo. Main peloton. Marami-rami pa rin to ha. Medyo umangat na si Arturo Tales. Sinundan ni Daniel Baguio. Tour Legend versus Tour Legend to ha. Pero hindi natin alam kung sino yung mga magkakakorpore ito. Ayan na, banatan na to, diina na. Mukhang nawala na rito si Apong Muding ha. Nag-iwan yata sa likuran. Ay, tinutugi si Arturo Tanis oh. Hindi lang diinan dito, 50. Ito lang. Okay. So, kanya-kanyang balag na itong mga lolo natin. Ay hinihiwalay na grupo dito sa harap ng Team ACC. Yun. So, hindi pa rin nakadikit. Ito si Juancho Bumagat. Naku, lumayo pa yung lamang ha. Ang dubikit, ito si Juancho Bumagat doon sa ating tatlong breakaway. Tatlong tiga Pangasinan yun. Mukhang na-late ng angat tong si Juancho Bumagat kanina. Hindi yan nakita yung pag-angat nila Danilo Tabucol and Mon Nicolas. At nadikitan nila si Hector Padilla. Itong tiga ni Ebesia hindi makadikit sa ating tatlong breakaway. So mga 200 meters behind. Okay. So dito naman tayo sa ating tatlong breakaway. Talaga hindi nila pwedeng padikitin si Juancho Bumagat dito dahil maigpit nilang kalaban yun ha. Dahil pag nakadikit si Juancho Bumagat dito, may posibilidad na baka siya pa ang kumuha ng panalo dahil may pang-remate rin yun. So ang nasa harapan si Mon Nicolas, Danilo Tabucol and Hector Padilla itong nasa likuran. 40 kilometers per hour. So magaganda pa rin talaga mga pangangatawan ng ating mga Marlboro Tour Legend. Ito si Danilo Tabucol ay napakarami mga natamong karangalan nung siya ay bumibisikleta pa nung sa'y kabataan pa dahil nakita ko naging Asian bronze medalist pa yata siya. Ito dito eh ng Marlboro Tour stage 13 kay Gintong Alay athlete, Philippine athlete yata, yun na yata ang tawag dati sa mga Philippine athlete eh, national athlete. Okay, so ito na ito na si Juancho Bumagat. So malapit na yung madikitan yung tatlong breakaway. Ilan na lang, nako 100 meters na lang ay baka kadikit na itong si Juancho Bumagat. Ang tanong, pag nakadikit kaya siya eh, baka naman pakalasin siya kagad. Pero malakas din talaga itong si Juancho Bumagat. Hindi rin biro, talagang determinasyon, siga-sigat, porsigido, desidido. Talagang mapursigiring na naghabol itong si Juancho Bumagat dun sa tatlong break. Ayan na oh, malapit na oh. 90 meters na lang, didikit na. Ang kanyang speed 46, 45 kilometers per hour. So malayong malayo na tayo sa peloton ha. Yan ang nakadikit itong si Juancho Bumagat. Tignan mo naman yung binti niya oh. Kanyang sinagad-sagad din niya ha. So maganda magiging laban ito. Ito na, dumikit na itong si Juancho sa ating tatlong breakaway.
So magandang magiging laban dito sa Rimatihan. Matatag pa rin talaga itong si Wancho ba? Nakita mo sa binti niya oh. Sa muscle ng kanyang hita o binti ay talagang nangangalit ang mga ugat. Nananalaytay ang dugong siklista. Talagang dala niya pa rin ang kanyang karanasan. Mas mahirap ang maging siklista nung araw kumpara ngayon dahil nung araw talagang napaka-rough road. Napakahirap na mga ruta. Ang kapas na yan eh. Okay, shout out dito sa mga motorcycle escort. Okay, ito na. Ito na. Okay. So, dito tayo sa Barangay Kapas. So, more or less, mga kwantalon to. Mga 1.2 o 1 kilometer to the finish line. So, bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-rimatahan, kailangan mo ating i-shoutout. Siyempre, ito sila mga sponsor natin dito sa palaro, pakarerang ito. Sila Ferdinand Etrata, Ma'am Cathy Etrata Medos, Samson Etrata, Joel Duminten, Ariel Marana, Eddie Balanga, Danny Bautista, Danny Salting, Adrian Abiliera, Fred Tuala, Jerwin Camarao, Tirso Estacio Pilimon, Camarao Maximo Gracia, Barangay Captain Fulgencio Castada, June Dolay of USA, Puchoy Ligaspi, Cecilia Abiliera, Joey Cruz, Barangay Official, Barangay Kagawad, Pili Tabuco, and the mga SK Barangay. And sa ating organization, Jonathan Umitek and Danny Tabuco. Okay! So last 800 meters to the finish line. So last 800 meters to the finish line. Tignan natin, sino kaya ang unang aangat dito? Sino ang unang babaya? Sino ang unang tatayo? Sino ang unang kakambyo? Ito na tayo mga idol. Huwag na kayong kukunap! Huwag na kayong pipigit! Sigurado! Bakbakan to! Rimatihan! Ito na mga idol. Huwag na kayong kukunap! Sigurado! Rimatihan ito! Lao! Mga anda sa kaliwa! Danilo Tabukol! Sinindang kagin! Hector Manilla! Humahabol pa rin itong si Wancho Bumagat! Lumalaban pa rin! Nicolas! Last 300 meters! So napis na Tabukol pa rin sa harapan! Sinusunod ni Hector Manilla! Wancho Bumagat! Humahabol! Makakadikit pa kayo! Si Wancho Bumagat! Ayun na! Umahabol pa rin Wancho Bumagat! Danilo Tabukol! Hector Manilla! Mga sa kaliwa itong si Nicolas! Wancho Bumagat! Ang pagkasa! Mukhang laki na pa itong si Wancho Bumagat! Hector Manilla! Danilo Tabukol, Mon Nicolas, and Wancho Bumagat. Talagang kinapos. Okay, balikon tayo. So balik tayo, balik. So balik tayo, balik. Balikan natin yung port group. Daming tao dito ha. Ating grupo, nako po, band sprint to, second group ha. Band sprint tayo dito sa second group, ang dami. Sana maging maingat po kayo ha. Okay. So last 1 kilometer to the finish line, band sprint tayo. Number 2 ko lang daw. Oh, mamaya. Oh. Okay. So, naku po, kita nakalusot. Mali yung ating timing ha. Hindi tayo nakalusot. So, tingnan natin kung sinong unang babanat dito. Ito. Sinong unang babanat dito? Sinong unang kakarga? Ayan na mga idolo. Naku, sakop ang kalusada. Ayan na unang umangat sa kaliwa. Sami Etrata, last 500 meters to the finish line. Sana makalusot pa tayo dito. Naku po, puno-puno ng sasakyan sa kaliwa. Hindi tayo makakalusot. Last 500, 1 mo lang. Oh. Ayun na. Tignan natin kung sino ang unang babanat dito. Arturo Taris sa harapan, Daniel Baguio. Nasa harap dito natin mga tour legend. Magkakaubusan to, sigurado. Bakbakan to, mainit na bakbakan dito. Umangat na sa kaliwa. Oy! Nagkabarutan na kanya-kanyang sigitan to. Kung magaling yung sumingin, sigurado, panalo ka. Ayun na, Daniel Baguio dito sa may bandang kaliwa umangat. Ako po, Arturo tayo sa may bandang kita. Samuel Mitana sa may bandang gilid, sa may bandang kaliwa. David Hugo. Ayan na, mga to ACC. Modesto Marcos. Daniel. Ayun, Etrata yung taas mo dito. Banatan to. Etrata na sa harapan. Modesto Marcos. David Hugo. Ayan na, Modesto Marcos. David Hugo. Arturo tayo. Samuel Etrata.
David Hugo, Kamodol. Hindi makasingit. Pati kami hindi makasingit. Grabe.